Masiglang nagtipon ng Adventist Young Professionals mula sa katimugang bahagi ng Palawan sa Fellowship na kanilang idinaw sa Palawan Adventist Academy. Ang nasabing fellowship ay ang kauna-unahan nilang pagtitipon ngayong taon, makalipas ang dalawang taong hindi pagkakasama-sama dahil sa nakalipas na pandemya. Alamin ang pangunahing layunin ng kanilang fellowship sa Balitang May Pag-asa ni Novelet Escarcha. Gamit ang temang re, unlaping nangangahulugang muli, Makabuluhang nagtipon-tipon sa Palawan Adventist Academy sa kauna-unahang pagkakataon ang mga Adventist Young Professionals ng pitong distrito ng South Palawan. Revive, Refocus, Remember at Remain. Ito ang ilan sa mga salitang naging sentro ng na mga mensahe sa ginanap na fellowship during nga nag kami kung ano yung theme na maganda for or yung very applicable sa sa panahon ngayon ng YP dito sa Palawan or sa status ng YP dito sa Palawan. Naisipan namin yung mga words na very typical ng ginagamit ng mga theme. and eh, napansin namin lahat ng mga words na yun indicates repetition or turning back to something na ano which is may involvement ng mga yung prefix na re, revive, restore, recommitment, mga ganong words. So, naisipan namin na why not re na lang, which means turning back to kung, kung sino yung first love ng mga YP, which is yung Panginoon, yung pag involve sa ministry. Tagapagsalita sa Divine Service, ang Youth Director na si Pastor Jonathan Cordial at lecturer naman ang ilan sa mga piling YP officers. Nagkaroon ng mga interactive activities sa Sabbath School at afternoon worship at isinagawa na rin ang election para sa mga AYP officers ng South Palawan upang mas madali ang pag-organisa sa mga programs ng YP sa mga susunod na panahon. Ang AYP o Adventist Young Professionals ng Palawan ay bubuhaying muli matapos ang pagkatulog nito dahil na rin sa pandemya at ang naging unang hakbang na ginawa ay ang tipunin ang mga miyembro sa Sur. Sa dami ng mga ginagawa sa trabaho, mahirap nang tipunin ang mga young professionals, ngunit napakabuti ng Panginoon sapagkat kanyang ipinanukala na mangyari ito. Layunin ng fellowship na ito na muling mag ang mga miyembro ng organisasyon noon, makilala ang mga bagong miyembro ngayon at mahikayat ang mga AYP na makisangkot sa mga ministries katulad na lamang ng care group ministry at trail ministry. Ito po ay first time ko pong umati ng Young Professional in Palawan. First time kong umuwi ng 2020, that is was lockdown. At wala rin po ako masyadong kilala dito sa Palawan na mga Young Professional. Then this time, ay masaya po ako na naka-join sa program na ito na kung saan ay na-revive. At masaya po yung experience dito, especially na-bless po ako sa mga messages na binigay especially sa topic po ni Pastor Cordell kanina. Matapos ang fellowship sa Sur, isusunod na tipunin ang mga YP sa norte at sentrong bahagi ng Palawan sa mga susunod na buwan. Ika nga sa isang kasabihan, your greatest ability is your availability. Nawa ang mga young professionals na ito ay magpatuloy na gumawa sa gawain at manatili sa pananampalataya hanggang sa ikalawang pagparito ng ating Panginoon. Mula rito sa Palawan Adventist Academy, ako si Novelet Escarcha, naghahatid ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, NPUC News.